Ako kasi mas sinusunod ko yung babae. Kung anong gusto ng babae. Wild or conservative? Wild tayo. Wild. Diba? Yung parang tiger. Diba kasi magiging pobre to kung conservative, diba? conservative. So wild tayo. Okay. Top or bottom? Butom. Top or bottom? Wala nun, karay. Butom. Top or bottom? Ano sinagot mo dun? Patawanin mo muna sa tapusin mo muna. Top or bottom? Bottom, butom. Pili ka na, top ka o sa butom? Ikaw, ano ka dun? Ha? Ano ka dun? Top tayo. Top ako. Top ka. Ikaw. Top din tayo. Top din. Any naman kung anong gusto ng... Ako kasi mas sinusunod ko yung babae. Kung anong gusto ng babae. Kung anong gusto ng babae. Siyempre, siyempre. Kung saan liligaya yung babae. Wow. Okay. So, mas gusto nyo ikaw yung dinadrive? Ay, babae nag-drive? Hindi, ako muna. Ikaw muna. Pakitaan ko muna siya ng Ikaw, malulupit Mang Kanor. na kataga. Ikaw Paano na lang to? Dila-dila na lang to akin. Wala na to. Wala na to. Laos na. Dila na lang. Wala. Hindi na. Yung dila. Yung dila. Dila lang. Pwede pa yung dila. Pero yung iba wala na. Wala. Dila-dila na lang. Kamay-kamay na lang minsan. Yun, matigas. Ultimo nga yung kamay. Lumalambot na. Wala na. Hina na eh. Wala na. namamanhid sa kanan. Namamanhid na. May ano na. Karpal. May karpal ng sakit. Mitigas pag nabasa eh. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.